Alam mo ba ang sumpa ng mga tiwaling kontraktor? Kapag ninakawan mo ang bayan at ang resulta ay nagdulot ng kamatayan, may naghihintay na parusa mula sa ilalim ng lupa at putik. Ito ang kwento ni Ramil, isang kontraktor ng flood control project na nagkamaling isipin na pera lamang ang nakataya. Nakakuha si Ramil ng kontrata para gumawa ng isang malaking flood control project, isang proyekto para pigilan ang pagbaha sa kanilang bayan. Pero dahil sa kasakiman, nilagyan niya ng manipis na semento, mumurahing bakal, at pinaghalo-halong lupa at buhangin ang pundasyon. Hindi nila ito mapapansin, bulong niya sa sarili. Basta matayo lang, makukuha ko ang milyon-milyon. Ilang buwan lang matapos itayo, dumating ang malakas na ulan. Bumigay ang dike. Parang pader na gumuho at nilamon ng rumaragas ang baha ang buong baryo. May mga batang inanod. May mga pamilya na wala. May mga bangkay na natagpuan sa gitna ng putik. Ngunit si Ramil, nagdiwang pa sa kanyang mansyon. Kasalanan nila yon. Hindi ko problema ang baha. Ako ang kontraktor, ako ang hari dito. Isang gabi, habang nag-inom siya sa kanyang rest house malapit sa ilog, dumating ang isang matandang lalaki. Ang kanyang mga paa, sugatan at putikan. Ang kanyang mata, tila apoy na pula. Ramil, wika niya. Ang flood control ay bumigay. At ang dugo ng inosente ay humalo na sa tubig. Ang lupa at putik ay gutom na. Ikaw ang susunod na lulunukin, natawa si Ramil. Matanda, lasing ka yata. Lumayas ka bago kita ipatapon. Ngunit isang iglap ay nawala ang matanda. Naiwan lamang ang mga bakas ng paa sa putik na kahit anong linis ng mga tauhan niya ay hindi nawala. Kinabukasan, nag-inspeksyon si Ramil sa nasirang bahagi ng flood control. Habang naglalakad, biglang gumuho ang lupa sa ilalim niya. Nalaglag siya sa isang malalim na hukay na puno ng putik. Pagmulat niya, madilim ang paligid. Ang amoy ng basang lupa at lumang bakal ay umaalingasaw. Hindi niya makita ang langit. Mula sa dilim, lumabas ang mga nilalang, parang construction workers. Naka-hard hat at safety vest. Pero ang kanilang mga mukha ay putik at ang kanilang mga mata ay nagliliwanag na pula. Ramil, bulong nila. Ang kinain mong pondo. Ngayon ay lupa ang kakain sa'yo. Hinila siya ng mga nilalang at pinilit na isubo sa kanya ang basang putik. Pilit siyang pumalag, ngunit bawat kagat ay lalong bumibigat ang kanyang katawan. Hindi. Ayoko. Sigaw niya. Pero bawat salita ay napupuno ng lupa hanggang sa halos hindi na siya makahinga. Lumipas ang mga oras, araw at taon. Ngunit si Ramil ay nanatili roon. Walang liwanag, walang tunog kundi ang kanyang sariling hiyaw. Gutom na gutom siya, ngunit ang tanging pagkain ay putik. Uhaw na uhaw siya, ngunit ang tanging maiinom ay tubig baha mula sa bitak ng lupa. At sa bawat bagong proyekto ng flood control na nagiging tiwali, naririnig ng mga manggagawa ang kanyang tinig mula sa ilalim ng lupa. Huwag niyo nang gawin. Huwag kayong magnakaw. Sapagkat ang lupa,
Ang putik ay lalamon sa inyo. Hanggang ngayon, sinasabi ng mga residente. Kapag bumabaha at biglang gumuho ang flood control, maririnig mo ang mga sigaw mula sa ilalim ng putik. At ang pinakamalakas na tinig ay kay Ramel. Habang buhay nang nakakulong sa dilim. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, maaari kang mag-subscribe, i-like, comment at i-share mo. Pagpalain kayo nawa ng may kapal.